Welcome to Pinoy Turo, kung saan matututo ng mabilis, malinaw at wala nang pasikot-sikot. So ngayong araw, pag-aaralan natin ay ang concrete and abstract nouns. Kung ano ang difference nila. Okay? Simulan natin. What are concrete nouns? Ano nga ba sila? So concrete nouns are nouns that can be identified through one of the five senses. So taste, touch, sight, hearing, or smell. So sa madaling salita, sila yung mga pangalan dahil alam natin na ang nouns sa Filipino ay pangalan. Alright? Maging maaaring pangalan sila ng tao, hayop, bagay, pangyayari, at kung ano pa man yan. Okay? So sa English, ang concrete nouns, ito yung mga pangalan ng mga bagay na maaari nating maaaring makita o nakikita natin, nahahawakan, naririnig, naaamoy. So kung as much as magagamit natin ang five senses natin para ma-identify sila, then we consider them concrete nouns. So malamang sa malamang, pag narinig niyo yung salitang concrete, ang pumapasok sa isip niyo yung mga konkretong bato or bahay or semento. So, ang idea is something like usually yung mahahawakan mo, makikita mo. Parang ganon. Okay? Halimbawa ng mga concrete nouns ay book o libro, rock, bato, tree, puno, house, bahay, carrot, apple, chicken. So these words are examples of concrete nouns. Kasi mape-perceive natin ang mga bagay na ito o ang mga ito gamit ang five senses natin. Tama? So bukod dyan, marami pa tayong pwedeng hawakan. Maaaring ang kama o kaya naman ay ang bag. Ano pa? Sa English, marami pang halimbawa gaya ng pencil, ballpen, notebook, or chair, tables, at marami pang iba. So as long as nakahawakan natin o kaya natin nakikita natin, naamoy, nalalasahan, alright. So anything na magagamit natin senses natin para malaman or ma-identify sila o yung mga bagay na ito, kinoconsider natin sila ang concrete nouns. Tandaan nyo yun, ha? Sunod ay ang abstract nouns. Ano naman sila? What are abstract nouns? So abstract nouns are nouns that cannot be perceived using one of the five senses. So kung kanina na-perceive or na-identify natin yung mga bagay gamit ang five senses natin, dito naman hindi. Paano yun? Paano yun Pinoy Turo? Ang hirap naman nun. Halimbawa, so tingnan natin yung mga examples natin dito. Love, intelligence, courage, anger, happiness, and responsibility. So kung papansin nyo sa mga examples natin, these are names of ideas that we give to certain things. Pinangalanan natin itong mga ideya natin na binuo. No, gaya ng mga pakiramdam, emosyon, hindi ba? So dahil hindi naman natin nahahawakan ng isang pang pakiramdam o ang damdamin o ang emosyon, considered siya as abstract nouns. So again, abstract nouns ay yung mga bagay na hindi mape-perceive or ma-identify gamit yung ating senses. So malinaw, concrete, ma-identify mo through your senses, whilst abstract, hindi mo siya kayang i-identify. Yun lang. So sana naintindihan nyo.